Ay, puedo. Love is a choice. Ang isang relasyon ay hindi laging masaya. Pero syempre, hindi din ito palaging malungkot. Pero minsan, darating ito sa sitwasyon na sobrang saya. Yung tipong wala ka nang masasabi pa, kundi ang mga katagang forever na to. Siya na talaga at hindi ko kaya na mawala siya. Siya na yung pinakahihintay ko. Siya na yung pinapangarap ko. At siya na yung mamahalin ko panghabang buhay. At pagdating sa dulo, siya yung pinakamamahal ko. At ibang-iba siya sa lahat, sa lalaking nakilala ko. Sa taong naging karelasyon ko, iba siya eh. Yan yung mga linyang yan, yung laging linya ng mga taong magkarelasyon. Taong talagang sobrang nagmamahalan. Natural lang yan. Siyempre, emosyon yan eh. Kasi nga, masaya tayo dahil mahal tayo ng taong mahal natin. Pero in reality, hindi natin malalaman kung sino talaga ang taong para sa atin. Kahit na sa panahon at kalagayan na meron tayong karelasyon. Siyempre, masasabi natin na siya na nga. Kasi nga, presente mong mahal yan eh. Sino ba naman ang nagmamahalan na gustong magkahiwalayan, di ba? Hanggang sa may pagkakataon, gusto niyong makita at makasama. Kaya hahangarin natin na siya na talaga hanggang dulo. Pero tulad ng sinasabi ko, kahit sino sa atin, walang makakaalam ng hangganan unless dumating tayo sa puntong siya na talaga ang pakakasalan at makakasama natin habang buhay. Pero sabi ng ilan na nagkalakbas sa ganitong pagkakataon, tayo naman ang nakakaalam at ang taong minamahal natin ang magsasaad ng mga pwedeng mangyari sa relasyon. Kung hanggang kailan natin gustong patatagin at patagalin ito, kung susuko na ba tayo magmamahal o magpapahinga muna tayo sa relasyon. O ipaglaban natin siya at gagawin natin imposible ang posible. Gagawin nating posible ang imposible, ang lahat ng bagay. Nasa atin mismo ang desisyon kung gugustuhin nating maging masaya o maging malungkot na lang sa habang buhay.